Okay, guys, I'm here at Don Narciso. Awa kami. Sea of Clouds. Nice ang view. Thank you, Yam. Nag-stop tayo sa Don Narciso. First time ko dito. Pero actually, upon realizing mas nice ang sa taas kaysa dire. Overlooking jud kaayo siya. Overlooking na ni pero mas overlooking ang sa taas, guys. Sad to say, may event sa taas kaya hindi kami nakatry pumunta doon. Ah. Na, maragbabat yung ginamos. Dagan ang saging yun. Gani, 210 biya ko dito na ginoon sa isa ka sabang isa ka ano Isa ka 40 CPN. naman. I am a first timer here at Don Narciso. Second timer here. You are a frequent. I am a frequent timer here, but it's only just now na rebellion ang tao. As you can see, it is a long holiday, so everybody's thinking the same way. No? Lahir ang trip ang mga boys. Kulang ko contribution sa mga boys. May pa nag-fresh na lang ta. Hindi pa ka ma-disappoint. Kung disappoint. Safe pa siya na option. Ganya. Si Kwati guys, lami ra. Ang nakadaot sa saging, mahal na gani siya. Di pagod siya fresh. Mo siya giluto gagahapon. Tapos karon gi-serve. Di gani, labi ila si Kwati. Jump scare. Pero nito, 270 ba ni? 10. 210. Ang saging. Ang saging. Pero ang saging, kay Dora ka saging, gipikas o ikaw-apat. Half to. Half di ay. So mga Mga duha. duha ka saging o tulo ang gikuan. 210 yan. Dili pagod fresh. Ata Jesus. Ha? So, kita ako sama-sama kita naman. Tanas yung view. Love meow meow. Hi meow. Hi meow. Hi. Where you going? Huh? Ingat na lang. Later. Gutom ka meow. Gutom siya meow meow. Ingat na ha. Check na rin yung based sa view. Layahang view sa rin. Kaning to nga. Assalamualaikum. Nasa CR. Nasa CR. Limpyo. And big. Good morning everyone. So naami karon sa Claveria Wooden Cabins. Na siya sa hapit na siya mag-Hinguog, mga 500 meters daw away from Hinguog. And then 2 years na ni sila diari. 2023 sila nag-start. So ang diari na siya ay 7 kabuo cabins. Dayon good for 5 siya actually, pero pwede na siya ma-extend up to 7. Magbayad lang og 400 per bed. Then nanana siya own pod na tualya. Tapos actually napasay himuunon nga more additional 4 ata na rooms. Dorm type siya, maigo daw 7 to 8, pero feeling ako ma-extend na siya 10. Still ongoing pagyapon ang iyahang construction sa ubos niya. And then nasa sila function hall, then ang function hall og napod sila coffee shop. Na still ongoing pagyapon ang construction. Soon to be. Ang ilahang function hall is ang kulang na lang daw niya is classes.
since duha ra man ilang trabahan, medyo madugay-dugay pa daw. Pero ilahang target is karong September. So kung inyong tuyo sa function hall kay more lang mo mag-reunion, dili kasal nga type, maka-accommodate siya og 70 to 80. 60 to 70 people. Pero kung kasal type ka, 50 ra na day, ana na siya i-push. Pero kung maranaw ka, wag ka na mangarap dito. Unless ganang ka intimate wedding, no? Sana all intimate wedding. Dayon, di ari, na siya yung murag tawag si tawag ni. Tawag na nani. Tent? Di siya tent. Or outside tent. Pavilion? O pavilion. Na siya pavilion nga upat ka buo. Then na siya own chairs and table. And then na po siya pansakanan, then na siya suga. Then na siya bonfire nga set up nga duha ka buok. And then, kung mga tanong tayo pila ang per room, 3,000 kapi, 3,000 kapi, 3,000 pirado. Di ko sure. Basta kaya ako mga kauban na book, tunga mi. And then, nasa own parking space, which is convenient, yapon siya. Nice. And na po siya own shared kitchen. Then, sa gawas, nakipod sila yung mga CR, doa ka buok. Nag-height naman si Dayon na po siya sing nga pwede mo dito mahugas. Kung muanhin mo di ari, magdalagi mo ba nga jacket ha, magagid kay. Ang ikabugnaw mo, mo dulot sa bukog. Hi guys, nami sa Dual Nara. Mag-eat daw may ice cream. Hi Doki! Hello! Homemade ice creams. Try me sa ice cream. Avocado. Durian. Durian. Ah, nani durian. Ano yung ice cream? Homemade ni siya. Bagay malam na ilang ice cream ba? No? Durian or Tamis kilang durian. Tamis. number 4 on mango. Cassava cracker. Rasang cassava. Masag fish cracker ni. Huwag na siya isda. Hi guys, nami karon sa ata karon yam. Wild Boar Hill. Dire mi mag-lunch. Hi, what are you ordering guys? Pork derivative. Wala. Pork and No pork seafood. and Nakaabot na gyud mi sa Bayugan City. So, nani karon sa isa ka guest house dito sa Bayugan. We're gonna be stay for the night. Karating lang namin from Claveria. So, karon galutok mga kauban sa dinner. Hi guys, what's for dinner? Hi, it's called pansit. recycled. Mga wala na urot ganyan ng panyod to. Initan lang sa pagpasunod na to. Kotot mo ni sige. Hi guys, naanami sa Enchanted River. Pero napami silang dining hall kay mga on breakfast kay gutom kayo. So ang entrance di ay is 100 pesos. Tapos tatakan dayon mo. Then ilang mga food di are kay mga seafoods, ilang baligya. Ilang dining hall kay nasa taas mo sa kaman mo. And then kung matod mo diri guys, pag Google Maps lang mo. Pero ang nasa Google Maps palikoon gid mo sa river. Di mo muliko. Naay morag signage itong mo straight ra mo kay basin yung mapalay mo sa mga kauban ni abot og bukid abot sa niya to. Nawala na sila. So mora to guys, nawata mong food. Thank you ate. Our breakfast. How are we today? We're feeling really cold. It's quite a long journey, but now we're here. We've been to Bumps and Lumps. It feels like Jurassic Park. Oh.
Where we are right now is the shuttle towards Enchanted River. Kagat gud ka, dili ta sa Enchanted. Laban, Ma'am Daf! Ayam. Ada demi. Naka-record naman nino. Paglak mo ha. 1, 2, 3, go! Dili lagi na lang. Let's rock and roll. Ayoko biro. Hawak lang ako. Ayos mo dali. Tapos, Kapoy yam. Tara. Kadula namin ang ka. Nagilom na. Pagkapoy na everyone. Dahil tayo na makag-wafer. So, one in the dining area na bigla sa taas. Ani, isa kami di ari kay wala naman sa parking area. Para siya. Reception sa kuan na oras guys, 9:44 p.m. Gawas mi sa mong room kay pagsulod na mo, gosh, ang baho sa ukok sa lubong sa mga Baho sa mold sa uk-uk. mold sa ukok sa ilang org tanan baho nga. Ay my god, org kanal ang kuan. Baho sa kwarto. Ang convenience center na amatuan is 10 kilometers pa. Nakapalit may air freshener. Ano sa linen, kabasaro ka susipan. Na magresto na mo is, pila man ni? 411 plus 2.1 man ang room. So, siya 2.5 na among room. Praying. Linen disinfectant. Meron kayo ba? Diba? Nimumot na siya. Amoy hotel na. What happened? What happened to your car? Ulan pa more yum. lagi. Naglatag mi sa mga tawag ani, nasuot mga basa. Para ipakuan dire. Ipauga diri. Mas nisamot man. Nasok na noon. Ay, sabok.
Among gisuro yung isla. Among gilibot ang isla. O mga kauban, kinag-unan na. Guys, kit kayo pag-garden sa food on. Sila sa ganun, calamares, napon sila kinilaw, na sila mango, orange, napay sinugba, shrimps, pansit, napay manok, napay mga shells. So nice. Dila po sila yung pork. Ilahan ni. Dila sila isang kasipi nga saging. Nice. Hilom na kita na. So we're here sa among room 204. Okay. Hi guys. Uy, kabugnaw ba? Wow! Rooftop. Finally, it's somewhere where we can say Ay. So, mga ano yung CR sa hotel sa ARQ. Most important, siya bidet. Tapos, may vanity kay ang dental kit, toiletries, tapos makeup mirror. No? Dati kini para sa mga babae na para nako. And then, big mirror. With your hair dryer. Sabi siya 3 modes. Yeah. Pasel sa pastel. And then, masurahan. Have and shower. And then, wala na siya. So, muna ilang cabinet. Here. Fairness, dako-dako na siya. Ano na siya, TV. Ato ba ito ka niya? Car shop. Why? Kasi, murag, medyo duha-duha ako sa kwan if makasurvive siya pabalik Cagayan. Ang ligid. Ano pala nangyari sa likid mo? Kasi, that was a long time ago. Nag-travel tayo papuntang Bayugan. It's night and it's raining and it's dark. Tapos hindi pa makita ng maayos yung signages. Kaya, narong turn tayo. Nakaliko ako sa Picasle kasi akala ko ongoing pa ang construction at hindi mapasukan. Pero pwede na di ay. Dayon, fast forward, nahulog me! Ayun na lang, nahulog ang ligid lang sa passenger seat na side na kuan kay Dili tanan. akong gitry na basin mo lahos ba sa pikas mo kuan sa among right lane. Yeah. Ongoing man to na PCCP construction unsaon. Pugos-pugos diya. Nahulog ang ligid. Oh, nahulog din. Dito na nasamad. siguro nasamad na ay it hurts. It hurts so mahal ng ganito. Ganon siguro, yun yung result. Na-realize na muna nasamad siya mga a day after na. So karon nangita mi sa Vulcanizing vulcanizing shop. shop. Nara daw siya diri within Britannia. Mm. So may makita na mo siya. So nakita gid mi og vulcanizing shop. Yeah. After siya sa tawakan niya. After fuel station na maliit. So ang Paglabas suggest mo. ni sir isilisa na lang namo ko siya. Ibusing mo buto siya lang daw yung pamabiyahe mo.
dito. Kami karoon sa ilang resto areas. Currently, we're waiting for our food. Dami nilag money while go wait mi sila. So, chika lang tao sa mga kulang nila sa hotel. Kailang room. Wala sila telephone. And then, wala po sila complimentary sleepers. Wala siya elevator. Yung 2 floors ba sila, no? 2 floor rin nga hotel. Sa'yo mo na. 3. May third floor. Sa third floor, mag-tagag room. Impas gid mo ko na may malita. Ilahang mga tao ang mga book. Pero, ang ilahang elevator is ongoing pa ang construction. Siguro next year na siya.